Nako, nabigong pumasa si Brownlee sa Asian Games drug test matapos ang makasaysayang title romp ng gilas. Ito ang hatid kong balita ngayon mga kasuki. Si Justin Brownlee, ang naging bayani natin sa unang Asian Games gold medal romp ng gilas Pilipinas mula pa yan noong 1962, ay nagpositibo mga kasuki sa isang substance na nauugnay sa paggamit niya nito. Ito ay naging isang mainit na isyo at pinag-uusapan na sa ngayon, ang biglang pagkalagay sa alanganin ng ating championship ring mga kasuki. Na isa daw malaking question ng ating pagkapanalong ito. Nabigo ang naturalized player ng Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee, ang bayani sa unang Asian Games gold medal romp sa bansa mula noong 1962 sa in-competition anti-doping test, inihayad ng International Testing Agency, ITA, noong Huwebes, Oktubre 12. Si Brownlee ang nangungunang scorer ng koponan sa Continental Games na may 23.4 points, ay nagpositibo sa Carboxy THC, isang ipinagbabawal na substance ng World Anti-Doping Agency na nauugnay sa paggamit ng cannabis. Ang sample ay kinulekta ng ITA sa Asian Games Hangzhou, sa panahon ng isang incompetition na anti-doping control na isinagawa noong Oktubre 7, 2023, sabi ng ITA sa website nito. Ipinapaalam na kay Brownlee ang kaso. May karapatan daw siyang humiling ng panibagong pagsusuri sa mga bi-sample, patuloy nilang pahayag. Ang kaso ni Brownlee ay itataas sa Anti-Doping Division ng Court of Arbitration for Sport para sa paghatol sa ilalim ng Olympic Council of Asia's Anti-Doping Rules. Ayon sa ITA, ang China Anti-Doping Agency ay ang Sample Collection Authority. Galing sa 36-point explosion sa quarterfinal escape laban sa Iran si Justin Brownlee at ginulat ng Gilas Pilipinas ang defending champion na China sa semifinals para maabot ang gold medal game sa unang pagkakataon mula noong 1990. Gumawa si Brownlee ng 17 sa kanyang 33 points sa ikaapat na quarter ng kanilang mahimalang 77-76 na panalo laban sa nabigla na panig ng China na nakitang nadurag ang title defense nito sa kabila ng pag-enjoy nila sa kanilang lead na kasinglaki laki ng 20 points. Ang pagkatalo ay minarkahan lamang ng ikatlong pagkakataon sa kasaysayan ng Asian Games na nabigo ang China na umabot sa final ng men's basketball na sa Chinese fans na kutsain ang kanilang sariling kupunan matapos itong matalo din sa Pilipinas sa FIBA World Cup. Sa championship match, gumawa si Brownlee ng 20 points at humila ng 10 rebounds sa 70-60 panalo ng Pilipinas laban sa Jordan noong Oktubre 6, isang araw bago makulekta ang mga sample sa kanya. Samantala, si Sami Bizay, na naglaro para sa basketball silver medalist na Jordan, ay nagpositibo rin sa dehydrochloromethyl testosterone metabolite, isang hindi tinukoy na ipinagbabawal na substance mga kasuki. And it's sad to say mga kasuki na hindi lang si Brownlee ang nagpositibo sa test na ito sa Asian Games. Kundi pati rin ang Filipino cyclist na si Ariana Evangelista na pinarusahan ng provisional suspension with immediate effect matapos magpositibo sa ipinagbabawal na substance, erythropoietin, Isang performance enhancing na gamot. Anong masasabi mo Kasuki sa isang nakakalungkot na balita kay Justin Brownlee na naglalagay sa ngayon sa alanganin sa ating nasungkit na gold medal sa Asian Games? Mangyaring i-commento sa box section ang idea mo Kasuki at siguradong aking babasahin yan. Muli maraming salamat sa time mo at panunood mo sa aking video. Sa uulitin and God bless us all.